Lumalim pa ang antas ng baha sa ilang barangay sa Dagupan City dahil sa malakas na ulan na sinabayan ng high tide. Tutukan sa report ni Russell Simorio ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Kasabay ng mahigit 1 metrong high tide, ang pagbuhos ng malakas na ulan ang resulta. Mas malalim na antas ng bahang naranasan sa ilang lugar sa Dagupan City. Wala kasing dadaanan ng tubig dahil nalubog din sa baha ang mga drainage system. Sa mga kalsada ng Barangay Pogo Chico, pahirapan ang pagdaan ng mga sasakyan sa pagmamadali. Sinuong na ng delivery truck na ito ang baha. Ang tricycle driver na si Mang Bernardo, itinigil muna ang pamamasada dahil sa taas ng tubig. Sa Barangay Lasip Chico, hanggang dibdib pa rin ang baha. Ang basketball court na ito, halos mga lahati sa baha. Dahil sa baha, nasa 500 pamilya pa ang nananatili sa 16 na evacuation center sa lungsod. Ayon sa CDRRMO, mataas pa rin ang antas ng Pantal River at Sinukalan River, kaya asahan pa ang baha. Mahigit 4 na milyong piso ang naitalang danyos sa sektor ng agrikultura sa Mangaldan, Pangasinan sa pananalasa ng bagyong Egay at Habagat. Ilang tirahan din ang nalubog sa baha. Nagdeklara na ng state of calamity ang bayan. Marami tayong mga affected population, mga affected farmers. Immediate help sa mga affected, nagbibigay ang ating lokal na pamahalaan. Ginagamit yung pundo sa relief operation sa disaster. Pero kung walang declaration, hindi niya magagalaw yung 30% calamity fund. Bukod sa Mangaldan, una nang isinailalim sa state of calamity ang Kalasyaw, Santa Barbara, Mga Tarem, Binmalay at lungsod ng Dagupan. Sa pinakahuling tala ng Municipal Social Welfare and Development Office, 38 ang bilang ng mga below 18-year-old evacuees sa Kalasyaw, Pangasinan, habang 7 naman ang sanggol. Pero unti-unti na umanong nakababalik sa kanilang mga tahanan ang ilang evacuees sa paghupa ng baha. So, ang ating mga partners sa Municipal Health Office, mga nurses natin at mga doctors, nag-iikot din po sila. Namimigay sila ng vitamins, chine-check up sila. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio, nagbabalita para sa GMA Integrated News.